Hello mga kalabidags, welcome to my channel, and for today's vlog, ayan pupunta kami sa dagat. sa beach. Bigaa Beach. Bigaa Beach. Ayan, kasama ko of course ang mga cast ng Sana All. Ayan, si Zai Australia, Jerry Del Valle, and Miles Fajardo. So samahan nyo kami dahil mamaya po ay magsiswimsuit si Miles. Abangan nyo yung swimsuit ni Maya. Abangan nyo yung swimsuit. At titignan natin, magkakaroon tayo ng ano doon, magsiswimming, magsisurfing, manood kami magsisurf. Bonfire. Siya yung ipapire namin. Kasi gabi namin ang ipapapire namin. Ano po masasabi mo, Jerry, na finally ngayon makakaroon ka na ng jowa? Finally, ano sino? Fake news yun, tanga. Finally, fake news yun. Fake news. So mamaya na lang mga kalabidabs, dahil maglalakad muna kami pupunta dun sa Bigaa Beach. Ito kasing Bigaa Beach, mga kalabidabs, katumbas to ng Boracay. Oo, may white sand. White sand. Abangan nyo po yung white sand ng Bigaa. Opposite. So andito na kami mga kalabidabs sa Bigaa Beach. Ay naman kami para sa pag kinabukasan. Para more. Ayun na madami swim. Ayun mga So ito, andito na kami at pupunta kami dun sa tulay. Ito ba dadaan? Wait. Actually, wait. Madali. Uy, gumapang kayo. Oh my God! Oh, sige. Wait. Uy, wala. Ayun, nagising. Welcome to the vlog! Ingit kayo, no? Ito po talagang clear skin, oh. Charot! So andito kami ngayon at may bonding moment kami dito. Parang mag-refresh ba? Nandito So kami, kasama namin si, of nagbabanding course, Shaka Vlogger, Side Australia, Jerry Del Valle, and Miles Fajardo, yung cast ng Sana All sa mga dito may park. Iibig po si Jerry Del Valle sa isang shukoy. Kung nabuboring kayo, Siya po ay isang bistiya. same nyo, 150. Shukoy! Pwede dun sa malapit. So tara pupunta tayo dun sa may mas malapit. So ayan mga kalabidabs, no, yung mga gusto pumunta dito, libre lang naman yung pumunta dito, wala namang bayad at entrance. So so yung mga kasama ko yun nag-explore dito ng paligid. Actually ito yung first time ko makapunta dito sa Bigaa Beach. Ayan, actually libre lang to, wala naman dito cottage, no? Pero kung gusto yung pag picnic pwede naman dito. Ayan, maganda dito at pero medyo hindi ganun kasi yung water dito, no? Kailangan talaga magpakalumay kasi yung tubig daw dito, yung dagat is may parang medyo parang pa slide, pag biglang lalim tapos biglang ibabaw lalim.
So, parang yung uka-uka. So, kung talagang hindi kayo ganun kagaling lumangoy, much better na doon lang kayo sa mas medyo mababaw. Pero yung mga magagaling, kahit saan kayo pumunta, pwede nyo na-explore to. Itong, yan, pwede kayo pumunta dyan. Yan. Perfect tong tambayan. Talagang gusto nyo mag-relax, sorry. Kung gusto nyo mag-relax or mag-unwind with your friends, or gusto mo ikaw lang, movie. Yan, perfect itong place para sa ito pala mga Kalabidabs, ang tawag dito ay The Abandoned. Abandon. Pantalan. Yung kapag may allergy ka, may pantal ka. Pantalan. Sabay nakapantal. Kasi yung bagong pantalan ay nandun na, doon na sa kabila daw, yun na yung bago. Pantalan. So yun na yung bago, so ito na yung abandoned. Free entrance lang po dito. A pre-entrance, pero kailangan nyo kung gusto yung mag-bonding moment with your friends, magdala na lang kayo ng pagkain, or kung gusto nyo, kumain na kayo sa inyo bago pumunta dito. Para hindi nyo madumi. Yes, true. Kasi nga, nature lover ka. Charot! Yung buhok mo. Kasi bagong head and shoulder. Wow. So ikaw, i-promote mo yung head and shoulder. Head and shoulder, o di ba? Oo, kasi nga, pakirat siya. Kaya ang gamit ni Miles Fajardo is keratin kasi siya ay pakerat. Ako head and shoulder lang kasi ulo-ulo lang, di kasama katawan. Magkasama katawan sa buong pati laman. Galing naman nilang ano, ang gagaling nilang lumang. Ako hindi ako marunong. Ikaw marunong ka ba? Oo, marunong ako. Pero hindi ako marunong tumangoy. Swim. Kasi pag you tell swim, it's defined with, with... Hindi pa, same naman sa kalamay, same lang naman. I don't know what is langoy you mean. Swimming. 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 Well, what is the meaning of swimming? Langoy. Swimming is diving. I don't know what is I don't know. Diving. Ano? I don't know what is langoy. Ayo. I know the swimming, but the langoy is no. Ano? Ang tawag talaga yan guys is jumping. Biking. Jumping. Magkaiba bang, langoy tsaka swimming? Paras na naman, ha? Magkaiba, no? Magkaiba. Magkaiba, iba yung spelling nila, tanga. Visit. Ito pala mga Kalabidab, itong natatayo namin ay boundary ng Bigaa at Arimbay. Tama? Yes. So dito yung Bigaa, nandun yung Arimbay. So pag pumunta kami dito sa kabila, nasa Arimbay na kami. Perfect. Yes. Sigurado, ha? Yeah. May vlog mo yun. Okay, so Ayun, may mga surf. ayan siya, manana siya ng manonood tayo mga Kalabidab na magsisurf. Sure, Ayun. hindi Ariel. Ayan, magsisurf. Skinboard. Ano tawag yan? Skinboard. Skinboard? Ano pinakaiba ng skinboard sa surfboard? Sa alo. Sa laot yun. Lao. May, yung ilalim Alon. namin. Oo. Malaking Okay. alon. Tayo doon. Yan, So, naghihintay siya ng pagpapaya. patag. So, ang skinboard sa patag, ang surfboard sa malon. Ha? May dami naman ko natutunan. Kasi yung mga kasama ko mga Kalabidabs are certified swimmer po yan. So, si Shaker Vlogger po, nanalo po yan dati sa Olympics. Si Jerry Del Valle po ay isa din pong good swimmer. Yeah. Dati po akong parasisid. Charot. Dati po talagang kumakain naman ng mga tao. Mga seafood ngayon, hindi na masyado. Gusto ko na yung mga, meat. Doon ako sa mga meat. Frozen goods, mga ganun. Longganisa, hotdog, itlog, yan, ganun. Hindi nyo na may tatanong ha, mga bakla. And I'm looking for lifetime partner pala guys. Baka naman. Charot! So ito si sa Australia, mayroon din tong partner. Pero wala yung partner niya, nasa Bukidnon. Oo, kasi nga inasikaso ni Yani ang kanilang asyenda. Wow. Dahil pinapatayo din yung rest house nila. Okay. Kaya hindi na namin din makasama dito si Yani. So, ito nga, balak na sana namin bilhin. Yung pala nabili na ni Pres. Actually, eto nga pala yung
Manager. Ito po, si Dito yung mga ano namin, no? Pera. Kung gusto natin uminom, kuha lang tayo dito. Kuha lang kayo ng tagbe-20 sa bulsa niyo. Patak-patak. So, take 20 tayo. Tuloy ko ba yung take 20? Oh, yes. Bakit? Ayaw mo ba? Okay. Hindi sa akin. Mag-chill-chill lang tayo. Oh, sige na, go. O di yung share ko ng kay Winot, 50 sa kanya, di ba? Nandiyan yung 20. Hindi, hindi sa akin. Share mo. Ito na lang yung share ko. Give me the tonic. Tubig na lang sa akin. Dahil po wala akong cash, pakisangla na lang muna. Sana all may alam, ha? Commander, sangla dangon. Uy, yaman, uy, sana naman yung alam. Ano? Alam mo sa amin kasi mga kalabilabs, dito sa grupo namin, si Miles Fajardo po talaga yung mapera. Salamat kay Commander. Yes. So, Kasi talagang- ang pinakamayaman po talaga sa Actually, amin. si Commander yung ano namin. Si Shocker, siya yung ano talaga. Ano lang, second lang ako. Si Shocker talaga kasi. Pero yung nag-invite, siya yung mag Oh, siyempre. Sino nag-invite guys? Ikaw, si Miles Ikaw, Fajardo. ikaw nagplano. Kasi si Miles Fajardo, hinihintay na lang niya yung Ay, hirap pa naman para kanya. plano ba? Dahil sa plano. Inaantay na lang niya yung approval ni YT, pero soon monetize na rin po ang kanyang Ito na YouTube susunod, channel. si Shocker. Next na po si Jerry Del Valle and Shocker Vlogger. Yeah. Konti na lang guys. Baka naman pwede nyo nang panoorin yung mga video ko. 600. Nagmamakaawa na. Pag na-monetize ako at saka si Jerry ay abangan nyo yung gagawin namin bagong YouTube channel. Ang mga kaming tatlo, si Said House. Ano channel niyo? Ang May mga cha- may- may channel kami. Ano? Mga kaugok. Oo. Ano? Marurupok. Marurupok channel. Yung mga sinasabihan. What's up, Yung mga, marunong hello po? mga basher namin dyan. Yes. Labas. Charot. Hindi, nagsama na yung mga ano natin, mga basher Oo. natin. Nagwa-watch to watch na sila. Sakto-hag. Meron din silang channel. Puro pambaba. Hello, na-miss namin kayo. Baka naman pwede naman bumisita ulit kayo sa mga channel namin. Free po ang comment dito. Down below lang po sa YT ni Yung mga hindi pa po nag-subscribe last time na nag-launch kami ng aming short film. Subscribe na po. Ayun, subscribe yun kasi kailangan po ni Jerry pa ng madami WH. Yes, WH na lang ako. Oo, so WH yung kailangan yun. Si Shocker Vlogger kailangan din WH kasi yung sa subscribers nila is okay naman. Lahat naman sila na-reach na yung 1,000. So yung watch hour na lang yung kailangan nilang ma-accomplish. Papasok kami dito mga kalabidab sa ilalim kasi maganda daw yung ano dito, view. Maganda daw yung view dito sa ilalim ng ano. Anong ba ito? Tulay? Wait. Ay, naku. Ay, ma! Uy, gano'n. Ba naman yan? Ay, may tubig pala dyan. Alin? Aray ko, bako aray ko. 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 Masyado naman mababa yung ano dito. Uy, ano? So, dito na kami mga kalabidab sa ano, sa under the, ano. Hindi, kaya pagkakalubog yan. Ha? Pinipicture na ako, tapos yung tripod mo na ako siya. Hindi naman yung nakikita. So, andito kami ngayon sa ilalim ng tulay. Tunnel bridge. Ng abandoned apa? Abandon Mindaulo. So, ayan. Pinapasok kami ng tubig. Yan. Yan, nagkakaroon po ngayon ng Victoria. Paling tulog. Uy! Teka, so, papakita namin sa inyo mga kalabidabs yung view. Yung view ng ilalim. Ayan, so... Jerry Del Valle is on. Ay, parang malalim na yung dun part. Punta ka pa dun, Jerry, sa malalim. So, ito, tinatry ko i-apak yung ano ko, yung aking paa. Woo! Very perfect. Kaya mga kalawin, so maganda dito sa ilalim at maganda sa ilalim. Ayan, so na-miss ko talaga yung ano, Hindi pwede pagdating dyan, malalim na. Sorry, nag-pictorial si Shocker Vlogger. Actually, mga kalabidabs na, medyo, ganito ako nauutog sa ilalim.
Pero ang ganda ng ano, ang ganda ng lugar yun, no? Pwede yung dagat-dagat, di ba? Ninervous ako. So yung mga gusto ng adventure, kung magaling kayo manguwi, ayan, makikita natin yung pagaspas ng tubig, ayan. Dito yan sa ilalim ng ano. Diba? Ang ganda-ganda. So punta na kayo dito. Kaya bale, ano, dito lang po sa, ano, sa Bigaa. Pero dun sa kabila, Arimbay na yun. And dito yung... Meron talaga pag may kasama kang photographer at vlogger. Mga kalabidabs, no, tapos na kami sa aming banding moment at the beach. Ayan, so kita-kits ulit tayo sa ating next vlog. Ayan, maraming salamat sa mga viewers dyan. Ayan, bye-bye sa inyo lahat. This is Bong James D, ang vlogger na true lover. Bye-bye. Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!